Amigas, dahil wala akong magawa, magluluto ako ng pininyahang adobong manok. The board type. Unang-una sa lahat, hiwain ang manok. Alam nga naman isang buong manok ang ilagay mo dyan, di ba? Dahan-dahan lang sa paghihiwa, baka masaktan ka. Pagkatapos, huwag mong kalilimutang hugasan ng maigi yung mga hiniwa mo. Tapos, tadtarin ng garlic. Pukin mo muna para hindi ka mahirapan at para mas mabili. Tanggalin ang balat at saka mo tadtarin. Alam niyo ba kung bakit tadtad ang tawag dyan? Kasi nga, yung tunog niya, tad. Char! Ihanda mo na yung chicken sa isang malaking mixing bowl. Yan. Ilagay mo na yung bawang na tinadtad mo kanina. Pagkatapos, ilagay ang jowa mo. I mean yung toyo. Ihanda ang pineapple tidbits. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Char! Yung pineapple juice muna ang ilagay. Huwag mo muna isali yung pineapple tidbits. Huwag kang magmadali. Hindi nag-work ang mga bagay na minamadali. O ha? 2 lata pala yung nilagay ko para masaya. Bored ako eh. Lagyan ng kaunting asin, mga 1 kurat lang. Tapos lagyan mo na rin ang pamintang durog. Lagyan ng dahon ng laurel or bay leaves in English. After that, marinate the chicken for 30 minutes para manuot sa laman yung lasa. Set aside mo muna. Balikan mo na lang pag ready na. Ganun naman, di ba? Pag hindi pa handa, set aside. Pwede namang balikan. Kung may babalikan. Ay, wait. Chop-chopin ang onion. Mag-ingat ha, nagpapaiyak yan. Buksan ang kalan at lagyan ng olive oil. Olive oil ang gagamitin natin para healthy. Pag mainit na yung mantika, igisa mo na yung bawang at sibuyas. Pag nag-caramelize na yung onion and garlic, pwede mo nang ilagay ang chicken. I-reserve mo muna yung marinade na ginawa natin kanina. Mamaya pa yon. And then, i-arrange mong mabuti yung meat para pantay-pantay yung pagkakaluto niya. Medyo para maganda. Marahil bored ka din tulad ko, kaya ka umabot hanggang dito. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Kaya kakantahan kita. So kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. Charot, ganon. Ay, wow. Then, sprinkle some salt and pepper. Again. Dahil bored ako, lagyan natin ng butter. And let it simmer for a while. Ang boring, lagyan natin ng barbecue man. Yan! Pwede na natin ilagay, nireserve natin na marinade kanina. And let it simmer for a while. Okay, pwede na natin ilagay itong pineapple tidbits. Bored talaga ako. Lagyan ko nga ng honey. Let it simmer for a while, you know, like I can show you the world. Shining, simmering, splendid. Charot! Ayan, malapit na siyang maluto. Pero parang medyo boring talaga, no? Kaya lagyan natin ng toasted sesame seeds. Yon! Ang ating pininyahang adobong manok. Ang boring? Lagyan natin ng sliced egg. Yon! Perfect! So that's all for today. Kaya always wash your hands, put them together, and pray. Adios por ahora, mis amores.